Marami pa palang ano sa ano, marami pa sa likod. Dito sa eskwelahan. Hello. Ate. Hindi pa lang nakapagdala. Sabi ko dala ako. Ha? Hey, good morning. Kailan po? Palamig na lang. Ayun si ate Daya ng talagang napakabait na lagi kong kasama dito sa EM. September 22, 2021, Mid-Autumn Festival kahapon at ngayon ay statutory holiday ng mga helper dito sa Hong Kong. Ito, nakasakay kami sa bus. Pagkatapos ng napakahabang pagtatrabaho, ito mararanasan naming maging isang araw na maging masaya at magsaya sa beach resort. Nakakapagod ang magtrabaho. Nakakapagod ang maging OFW. Kaya pag ganitong may pagkakataon na may family day ang church, masayang sumama para naman makapagpahinga, makapag-relax ang isip, nakalimutan ng mga hindi naman kasi laging ganito. Minsan lang sa matagal na panahon ng pandemic, ngayon lang ulit kami nakalabas. Masaya. Thank you Lord dahil pinayagan mo na magkaroon ng ganito sa napakahabang sa buong 2019, 2020, ngayon 2021 nakapaggala na rin. Salamat sa Diyos dahil ganito, masaya. Enjoy na lang natin ang moment na to habang nakasakay sa bus at nakatingin sa kawalan. Enjoy ang moment. Sa tagal na panahon na ngayon lang nakasakay ng bus, eto, nahihilo na at nasusuka. Sige guys, pahinga muna ako matutulog ako habang nagbibiyahe.